Hello po mga ka-viewers. Ano po, yung iba-vlog natin ngayon kung paano mag-load ng signal prepaid cable at saka satellite prepaid cable sa pamagitan ng Maya nitong 2024. Kasi binago na po, nag-update po yung application ng Maya na wala dun sa dating pinagloloadan. Ano po, ngayon iba-vlog po natin kung paano mag-load. Ano po, yung bagong style ng pag-load ngayon sa Maya. Ano po, magtyaga lang po kayong manood. Ipa-vlog natin ngayon. Punta tayo dun sa Maya apps. Login tayo. Ayan. Ano po. Ayan. Pag naka-login, huwag na tayong pupunta dyan sa may load. Ano po. Scroll tayo. Punta tayo dun sa may more. More. Click natin yung more. Huwag na dun sa may load. Ano po. Pag click natin ng more, then scroll tayo sa baba. Punta tayo dun sa shop. Ayan. Pag nakita yung shop, click yung shop. Ayan na po. Ano po. Nandyan na lahat. Punta kayo dun sa entertainment. Ayan. Nandyan na po yung load ng signal. And then yung satellite prepaid cable. Nandyan na po lahat. Hindi na dun. Dati nakasama dun sa load eh. Kapag pupunta ka sa load. Pag naglo-load ka ng cellphone. Ganon. Nandun na lahat. Pero ngayon nililipat po siya sa shop. Wala na kayong makikita dun sa load. Baka magtaka kayo bakit nawala. O baka isipin nyo na inalis. Ano po. Hindi po. Nandyan pa rin siya. Ano po mga ka-viewers, sana po nakatulong sa inyo ang videong ito. Ano po, maraming salamat po. Ayan, punta lang kayo dun sa more. Huwag na kayong pupunta dun sa may load. And then scroll, hanapin yung shop. Ayan, inulit ko po. Ano po, hanapin yung shop. Ayos. Ayan, then shop. Ayan, magkikita nyo po ulit. And then entertainment. Ayan, nandyan po lahat. Okay, sana po nakatulong sa inyo.